So ayan guys, may tanggap tayong Nisol i125. Nagagawa pa lang itong mga around 15 days pa lang, sabi nung may-ari. So nasiraan lang sila, nagawi lang sila dito sa amin, tapos biglang nasiraan. Iniwan na nila yung kanilang motor kasi uwi pa sila ng Santiago. Bali yung may-ari nito is taga Santiago. Ayan, may napansin kagad ako. Yung sensor naputol na yung sensor, o hindi na nila binalik. Ito yung naputol na sensor. Yan, so sabi nung may-ari, kahit nung kagagawa pa lang is hindi na talaga siya makatakbo. Tapos may napansin pa kagad ako dito. Ayan o. So tinap overhaul nila ito, mga 15 days pa lang, pero hindi na sila naglinis ng throttle body. Ayan o, ang dumi. Ayan. Tapos kahit dito sa may intake nya, so kung katatap overhaul pa lang ito ng around 15 days is hindi naman siguro magiging kadumi kagad na ganyan. So tinap overhaul nila, hindi na nila nilinis. So sayang naman, di ba? Kung ikaw yung customer, magpapagawa ka tapos ganyan na hindi naman nila nilinis, talagang hindi ka masasatisfied na customer. So ibababa natin to kasi walang compression. Bali ang pinalitan lang daw nila is piston ring lang. Ayan, bababa ulit natin. Check natin kung ano yung naging problema. Ay, baba na natin. So ayan, nahiwalay na natin. Tignan nyo mabuti. 15 days lang yan, sabi nung may-ari. So napakadumi naman yan. 15 days lang nakare-refresh yung engine. Ayan o, tagas talaga siya. So mukhang hindi sinervisan ng mainam ito. And so ibababa natin para ma-check natin kung anong nasira. So ayan, mukhang ito yung pinanggagalingan ng tagas kasi hindi nila masyadong naiayos yung anong tawag dito, yung gasket niyan. Medyo tagilid kasi siya dito, hindi siya naiayos ng mabuti. Yan yung pinanggagalingan ng tagas niya. So yan, pala maraming langis dito at tumapon. So ayan na guys, binabaklas ko. So yan, may na-discover ako. Masyado ng ano to, maluwag, hindi siguro sa nila nahigpitan. Ayan o, nakita nyo naman, hindi nila nahigpitan. Nakalimutan nila tong higpitan. Ayan. So kawawa naman yung customer. Ayan. Hindi nila to nahigpitan. Nako. May mga mekaniko kasing ganyan. Siguro nag-aapura. Dami na rin ng customer nila. Hindi nila ito nahigpitan. Kaya pala yan, may tagas. Ano, maluwag lang talaga siya. So dapat pagka gagawa tayo ng motor, make sure na may higpitan natin mabuti yung mga tornilyo kasi pwedeng magka problema just in case na maluwag yung mga tornilyo natin. Ayan, cut ko muna yung video kasi tatanggalin ko pa tong head. Dinikitan nila to ng sobrang dami na naman sigurong pandikit. Ayan, baba ko muna. So ayan guys, tama nga yung sinabi ko dun sa may-ari nito na pwedeng tinap overhaul nila, pero tingnan nyo naman, hindi man lang nila nilinis yung piston. Within 15 days hindi naman magbi-build up ng ganito karami kaagad na carbon eh. Ayan o, makita nyo naman, 15 days. Kita nyo yung cylinder head o, hindi man lang nilinis. Syempre yung mga carbon na yan, pwedeng pagka natanggal na ganyan,
pwedeng bumara dito, ayan, sa valvula. Kaya nawawala talaga yung compression. O, kita nyo naman dito, di ba? Ayan o. Ayan o. O. Ayan, posibleng nabarahan itong valvula. So, i-check natin kung may leak yung valvula. Hindi na siguro sila nag-valve grind, basta yung piston ring lang ang pinapalitan nung may-ari. Hindi na sila nag-valve grind. Hindi na nila nilinisan yung piston. Saka yung cylinder head, tignan nyo naman, napakadumi. Ayan. So dapat ayusin nung mekaniko yan kasi magbabayad naman ng tama yung customer. Napakadumi, hindi man lang nila nilinisan. So shoutout sa mga ganitong mekaniko. Kilos-kilos din pag may time. So ayan, nag-overheat. Nag-overheat yung block. Ang daming gas-gas. Ayan, papalitan na lang natin to ng bago. Ayan, gas-gas din yung piston. Ayan, tignan nyo naman yung throttle body, hindi man lang nila nilinis. So ayan, yan yung mga nasira, papalitan natin. At magpapalit na rin tayo ng valve seal. Magbabalve grind tayo. So kawawa naman si amigo. Ano yung may-ari nito? Indian. Check natin kung may leak yung mga valvula. So ayan nga, mayroon siyang leak kasi hindi nila nilinis mabuti itong cylinder head. May leak yung exhaust. Try din natin sa intake. Parehas na may leak, so kaya walang compression kasi nagli-leak na yung valvula. Tsaka yung block overheat din kasi, kaya wala talagang compression, kaya ayaw umandar. So yan, nakita nyo, basa, nag-leak na yung valvula. Ibabalve grind natin para hindi na siya mag-leak at papalitan natin ng buong block na lang. So ayan, kung makikita nyo, tinanggal na natin yung mga langis-langis yan na lumapon kanina. So sana naman kung itatap overhaul yung motor, kahit pa paano naman, linisin na rin natin mabuti para naman masatisfied yung ating customer. Ayan, so ito, nangitim na talaga siya, pero at least natanggal na natin yung mga tumapon na langis dyan. Ayan, para naman masatisfied yung ating customer. So yung may-ari nito, taga Santiago pa. Nasiraan lang talaga sila dito, pero hindi na nila pinunta ng Santiago. Papagawa lang daw nila to, around 15 days pa lang. Wala sa Ramon. Ayan, hindi ko alam kung saan shop sa Ramon. So, at least nalinis na natin mabuti. Ayan. So ayan na yung mga pyesa, nalinis na natin yung valvula. Ito yung valvula. At tignan nyo naman yung cylinder head kumpara mo sa dati, di ba? O yan. Pati yung mga ports, nilinis na rin natin. Kasi nag-carbon na talaga siya. So kahit pa paano naman dapat linisin natin mabuti para hindi naman kawawa yung ating mga customer. So ayun guys, pwede na nating buuin at isalpak. Yan, linisan ng mabuti. Dapat ganyan yung ginawa nila para malinis. So ayan mga idol, nagtataka ko kung bakit may pumapasok na buhangin, may airbox naman. Ayan, meron naman siyang airbox. So hindi siguro nila ito napansin. Yan, syempre direkta yung gulong dito. Ayan, may butas siyang maliit dito, pumapasok yung buhangin. So yun yung pwedeng nagkukos ng pagpasok ng ano dito, para isang tanong. mga buhangin. Tsaka tignan nyo, may tubig din na pumasok oh. Ayan, ayan. So dapat kung may nakita kayong mga buhangin dito, dapat magtataka kayo kasi yan,
dapat walang buhangin dyan kasi may filter naman. So ito, dyan pumapasok yung buhangin kasi pag umulan tumatalsik yung mga putik, so papasok talaga dyan. Kaya siguro kaya nagkasgas yung block nya kasi direkta nang pumapasok yung buhangin sa cylinder. Yan yung block nya. Yan o, gas-gas. Kagagawa lang to 15 days pa lang. So nasira kaagad siya dahil sa pwedeng dito kasi pumasok na yung mga buhangin dyan. So tatakpan natin yun. Bakit sa side na pare? So yan na nga yung sinasabi ko. Nakapagpalit na siya ng washable na air filter. Pero tignan nyo naman sa loob. Ayan magmimisto lang to, parang grinding compound pagka pumasok talaga to sa makina nyo. Ayan ang kapal. Yan yung mga dapat nilang tinitignan, mga kapwa nating mekaniko. Ayan ang dami. Siyempre yan na yung pumasok sa loob ng makina. Tapos kung mapapansin nyo, konektado itong hose na to dun sa may dito sa breather ng gearbox. So pwedeng meron din pumasok na mga buhangin dyan kasi tingnan nyo, konektado yan dito ayan o diba, mapapadami talaga ng gastos yung may-ari nito, si Amigo. Dami. So lilinisan na natin to guys para hindi naman kawawa yung may-ari. Dami. Tingnan nyo naman yung filter nyo, washable pa man din. Siguro linisan na lang natin ito kasi washable naman to pero kung may pampalit, palitan na lang niya, mas mainam. So yan na guys, nalinis na natin yung ating manifold. Ayan yung injector natin, nalinis na rin natin. Throttle body, ayan, malinis na. So yan, i-start natin. Mandar na siya. Kaso meron siyang check engine dito. Ayan, dahil naputol kasi yung sensor, yung isang sensor dito. So ilalagay natin yung sensor dito. Ayan, naputol ito, naputol tong sensor. Ayan, dudugtong natin yung sensor para matanggal yung kanyang check engine. Tapos i-reset na lang natin yung kanyang ECU. Babaklasin ko to, i-reset ko na din siya para okay na naman siya. Ayan, do-diagnose natin kung ano pa yung mga nasira. Okay na, napandar na rin natin yung ating Mio Solai 125. So ayan, dahil wala tayong pamalit ng ganitong socket, ang ginawa natin, binaklas na lang natin ito. Galing to dito. So idudugtong lang natin. Yan, buti na lang may natira pa yung wire na may kulay para hindi natin mapagbaliktad. May natira pa naman yung galing din sa naputol, green, red, tsaka ito blue black. Ayan. So para hindi tayo magkalituhan, minarkahan ko siya. Yung dalawang marka is dito sa black, blue, tapos ito naman green, red dito sa isang marka. Yan minarkahan ko lang para hindi magkalituhan. So iduduktong na natin guys. Ayan na nga mga idol, nadikit ko na yung ating sensor. Nagtungan ko lang ng wire. Ayan, nadikit ko na. Kung mapapansin nyo dito sa dashboard, hindi na siya nag-check engine. Ayan, nawala na. So ida-diagnose ko pa rin siya kung meron pang sira. Ayan dito lang naman yung socket kasi nabuksan ko na rin, kaya ida-diagnose ko na lang din. So ayan, na-diagnose natin siya. Engine temperature sensor, yan yung sira. So yun, ito, nadugtong na natin. So isa-secured na lang natin to, tapos ilalagay na natin. Ayan, may fault siya. Ayan, engine temperature sensor, yan yung sira nya. So nadikit na natin. Okay na yan mamaya. So ayan, i-read natin ulit kung meron pa rin yung kanyang error. Ayan mapapansin nyo dyan, sabi niya no trouble na. So okay na.
Wala nang cobble. I-reset na lang din natin yung kanyang ECU. So okay na. Hindi naman makikita yung mga pindot-pindot ang makikita. Okay na, na-reset na natin. Nadugtong na rin natin yung sensor. So goods na yan. So yan mga idol, nabuo na natin. Nabuo na natin yung Mio Soul i125. Start natin. One click na siya. Maganda na rin yung kanyang idle. Pinatakbo ko na rin siya kanina, ni-road test ko. Wala naman akong naramdamang hindi maganda. Yung sinasabi ng may-ari is hindi daw to makatakbo dati. So okay naman na yung takbo niya. Para naman siyang bago tumakbo. Maganda yung idle. Nilinis na rin kasi natin yung throttle body. Okay na. So kung nagustuhan mo tong video na to, pa-click naman yung notification bell, pa-like, share, and subscribe na din sa aking channel. Maraming salamat and God bless.